let's have this mga takeaways ko sa pag-uusap natin ngayon. Na-realize ko na dapat talagang pagsumikapan. Pag may dream tayo, guys, may gusto tayong maabot sa buhay, may gusto tayong marating, kailangan talagang pagtrabahuan at hindi madali. Kung nasaan man siya ngayon, pinaghihirapan talaga niya yun. So, hindi yung gusto kang makarating dito, tapos gusto mong mangyari yan agad-agad, hindi talaga ganyan. Kailangan mo talagang paghirapan dahil makikita ng Diyos yan. Yes. Pwede na yung na-realize nga. Kaparas, Ida, o. Bisa grabe ang mga kalisod, grabe ang naagian, din should ka mo give up if you really have a dream. Yes. And then, do not entertain in your mind, na hanggang dyan ka lang. Yes. Yun talaga yun, sir. So, kailangan talagang paghirapan, kailangan talaga nating pagsumikapan. By the way, I'd like to clarify this ha, kay sa amo ra bagad yung conversation ganina na mention ni Sean ang about sa kanang mag-maid, magkuan. Sean is not saying na minamaliit niya yung pagiging maid. Yes, big love yun sa akin. Oh, actually. Ang gusto niyang sabihin na mangarap tayo more than sa kung anong pwede. Yes. Oh, hindi yung makontento lang tayo. Kahit dahil kahit na anong job pa yan, okay, basta malinis at marangal. Yes. Okay? Pero dito talaga sa amin sa probinsya, ganyan talaga yung mindset. Tapos, kailangan mo talagang mangarap ng higher. Yes. Dahil ang hirap talaga dito. Those are my takeaways na kailangan huwag kalimutan ang pamilya, pagsumikapan, lingunin ang mga taong kasama mo sa panahon ng kahirapan. Yes, huwag kalimutan, huwag magbago. Yes, sir. Yan talaga, huwag magbago. Dahil kahit na marami ka pang pera dyan, kung ang mga tao naman sa iyong paligid ay nilalayuan ka dahil nagbago ka na, hindi ka na magiging masaya. Yes, sir. Dahil in the first place, nagpupursige ang isang tao para sa mga taong mahalaga sa kanya. Yes. So, kapag nilalayuan tayo ng mga taong mahalaga sa atin, para saan pa? O marami kang ang pera, kaya hindi dapat magbago. At palaging magdasal sa Panginoon. Yes, sir. Yun talaga. Palaging magdasal. Nakinig ako sa iyo, after I listened to you, then I realized, grabe talaga ang power ng prayer. Yes, sir. Actually, sir, lahat ng nangyari sa akin, dinasal ko talaga siya, sir. Specific. Like, hindi sabi nga, hindi ko sinabi na, Lord, bigyan mo ko ng pera. Hindi, hindi ganun. Lord, bigyan mo ko ng opportunity na kung saan magaling ako, na makakaangat sa pamilya ko. Yun talaga yung... So, ano yung message mo sa lahat ng mga content creator dyan na nawawala na ng ganang magpatuloy dahil... Ang hirap nga. Ang hirap maging isang content creator. Ang hirap talaga. Subukan nyo maging content creator para mas maintindihan nyo kung gaano kahirap ang buhay ng isang content creator. So, para sa mga tao dyan na nahihirapan at feeling na huminto na lang, ano yung masasabi mo? Ang masasabi ko siguro is, first of all, wag mo munang isipin yung pera na, ay, naku, wala akong income. Hindi ka talaga ma-motivate pag tinitingnan mo yung monetization na wala kang income or whatever. Ang una-una mo talagang gawin is enjoy mo yung ginagawa mo, sir. Kasi yung nagtitiktok ako, ini-enjoy ko lang, hindi ako nag-iisip na magkakapera ako, sir. Basta ini-enjoy ko lang yung mga nagko-comment, tapos naging happy lang ako sa mga likes, sa mga nagfa-follow sa akin. Hindi ko iniisip na may pera ako or whatsoever. Kasi doon ka ma-stress, sir. Doon ka na. Wala akong views. Wala. Enjoyin mo lang. Tapos, maging natural ka lang sa video mo. Natural ka lang. And then, ano pa ba? As content creator, gumawa ka lang ng video. Kasi hindi mo alam kung anong video ang magba-viral sa'yo. Basta gumawa ka lang ng maraming video. I agree. Dahil meron talaga akong mga contents na pinag-iisipan ko talaga siya, talagang ginalingan ko doon. Tapos pag-post mo, ganito lang yung views. Yung video naman na para namang wala kang effort. Diretso-diretso lang na nag-video, hindi mo talaga pinag-isipan. Yan pa yung tumaas yung views. Kaya
tama. Yes, gumawa sir. Lang ng video, mag-post lang ng mag-post dahil hindi natin alam kung anong video ang magba-viral. Yes, yun talaga yung mag-aano ko. Kasi yung pera kasi, magpa-follow lang siya sir eh. Mm-mm. Lalo na pag dumami na yung followers mo, may mga videos ka na, may naka-establish ka na ng mga followers na nagko-comment talaga. Magpa-follow na lang yung pera kasi may magpapakulab na. Mm-hmm. Tapos may mga brands na bibigyan kita ng ganito for promotion, magkano yung rate mo, may magtatanong na ganun. So sa akin lang, huwag niyo muna isipin yung pera basta mag-start ka ng content creation. Gawin niyo muna siyang side hustle. Huwag niyo muna full time. Kasi magbo-burn out ka. Hindi basta-basta yung trabaho ng content creation sir kasi everyday mag-iisip ka kung anong i-upload mo, hindi pwedeng walang upload. Mm-hmm. Sa akin lang is dapat maging active ka. Posting man yan, video man yan, nakakatawa man yan, real talk man yan, mag-post ka everyday. Huwag kang huminto. Kasi para mawawala ka sa FYP. Yes, pag... sir. Yes. Kahit sa Facebook or sa TikTok, everyday. Ako, sir, may everyday na ako talaga, may everyday ako na ano, na video na ina-upload sa TikTok and then sa Facebook. It's either... kahit anong nakakatawang mga message man yan kung wala akong video, anything. Kailangan like, talaga na may ma-post. Yes. Kailangan talagang active. Kasi napapansin ko rin talaga na kapag hindi ka na nagpo-post, pag nag-post ka ulit, hihina yung views mo. Yes, sir. Dahil siguro hindi ka na nare-recommend. Yes, ni TikTok. Ni TikTok. Kaya ang mare-recommend ko, lalong-lalo na sa gustong mag-content creator, mag-umpisa ka, ipagpatuloy mo, mag-post ka everyday, at kung nakaka-establish ka na ng followers, huwag kang huminto kahit pamaliit yung views. Kasi hindi mo talaga alam na may mag-viral na video sa'yo, and then magpa-follow na ang money after. Huwag mo munang isipin yung pera. At kung hindi ka naman into content creation, ang masasabi ko lang, is kung nasa point ka na empleyado ka, at alam mo sa sarili mo na hindi ka talaga aangat sa trabaho mo, kung saan ka magaling, gawin mo siyang side hustle. Gawin mo siyang side hustle. Kasi hindi mo alam na baka yung hobby mo, yan yung magpapayaman sa'yo. Okay, thank you very much. So, you heard it from her, ha? Very successful content creator. So, if you allow me to add, idadagdag ko lang, iwasan mong i-compare yung sarili mo. Mas mabuti pang you capitalize on your strength. Yes. Mag-focus ka sa kung ano yung strength mo at iwasan mong ikumpara yung sarili mo sa iba. Siguro pwedeng tumingin ka rin sa content ng iba para makakuha ka ng ideya. Yes. Pero yung kalabanin mo talaga sila, talagang i-compare mo yung sarili, hindi siya mabuti. Yes. Pwedeng ang i-compete mo yung sarili mo that you will do better in your next video. So, ganun siguro. Kaya maraming salamat, Sian, sa time na ibinigay mo sa akin. I really pray to God that tuloy-tuloy lang yan at lahat ng mga investments mo ay maging successful dahil alam ko yan ay para sa pamilya mo. Yes, sir. Salamat, sir. Thank you very much sa time. Thank you very much. Thank Bye-bye you. Ka-friendships.